mechanical keyboard. Sobrang nalalason na ako sa mga mechanical keyboard ngayon at talagang gustong-gusto ko na ang pagtambay sa mga keyboard addicts group. Ikaw, gusto mo rin ba mag-setup or mag-modification ng mechanical keyboard mo? Pero kulang ka sa budget. Yung una, kala ko simple lang ang mag-setup or mag-modification ng mechanical keyboard. Yung asing gagastos ka lang ng mga 1,000, mga ganun lang. Pero mga kapatid, nagulat talaga ako. Merong iba umaabot ng 20k, 30k, hindi ko alam kung paano umaabot ng ganun yun. Pero yun na nga, nag-research ako, ito na nga yung mga mamahaling mga keycaps, mga switches, mga stabilizer, mga kung ano-ano pang nilalagay nila guys, para lang ma-achieve yung sobrang solid na tunog o yung tactile mga kapatid, o yung taki na tunog yung sinasabi nila. Noong una, hindi ko magets ang lahat ng yan, pero nakahawak ako ng isang naka-modification na mechanical keyboard at grabe talaga, kaya doon nagumpisa yung lason na to. So ngayon, may ipapakita ko sa inyong padala na naman sa atin ni Ninong Banggood. Isa na naman itong budget mechanical keyboard na po pwede mong i-modification. Pwede mong ayusin from the top to bottom. Ganon. Pwede mo siyang palit-palitan or ilagay kung ano-anong gusto mong ilagay sa kanya. So, ito ang Gamma Key LK67. So, dito sa video na to, una i-unbox natin siya. Siyempre, onting review. At yung excited ako, it's onting kakalkalin natin siya, bubuksan natin. Tapos, ewan ko kung anong mangyayari. And again, guys, gusto ko lang muna mag-disclaimer, hindi pa ako ganun ka-professional pagdating dito sa mechanical keyboard. Yung mga ibang term nga dito, hindi ko pa alam. Pero mga kapatid, I'm willing to learn. So, kung may mga mali akong magawa mamaya, guys, comment down below. So, tara, wag na natin patagalin. Umpisa na natin. So like what I said kanina, galing ito kay Ninong Banggood. So ngayon, paano naman kung kayo ay bibili nito? Magkano nga ba ito sa Banggood? So ang original price nito is 80.99 USD. In short, 4,000 pesos. Ang mahal, Boss Lucio. Guys, mura na yan. Mag-search kayo ng mga mechanical keyboard na pwede mong i-set up overall. Sobrang mamahal. Pero mga kapatid natin, meron itong discount price mga kapatid dahil Black Friday ngayon sa Banggood. So magiging presyo na lang nito, it's 73.99 USD or sabihin na natin 3,700 pesos. Not bad, di ba? So para ma-achieve mo yung discount price na yan, kailangan mong gamitin itong code na lalabas. Ito nga ang BGLK67SEA at nandyan na rin sa description box. Wag ninyong kakalimutan i-apply yan once na gusto nyo pong bilhin itong mechanical keyboard na to after this review. Boss Lucio, paano ba mag-shopping sa Banggood? So, simple lang yan. So, from your smartphone, i-download mo lang ang Banggood. Available ito sa iOS and Android device. So, ako I'm using Apple. So, search nyo lang po Banggood and then once you install, open. Pwede na kayo mag-shopping dito, guys. That's it. As simple like that. Pero mga kapatid, kung gusto mo pong bilhin to, search nyo lang po yung Gamma Key LK67. Once na okay na, click nyo lang po yung buy now and then pwede kayo mamili ng mga iba't ibang klaseng switches dito. Ako pipiliin ko yellow and then click continue. And then guys, scroll down nyo lang po ng onte, makikita nyo po dito yung coupons. So dito sa coupons, i-apply lang po natin yung BGLK67SEA and then click apply. And then automatic na po mga kapatid, na discounted na yan. At ang maganda pa dito, available sa Banggood ang COD. So pwede nyo tong bayaran pag nasa pintuan na ninyo mismo. Ayos, di ba? So tara, buksan na natin to. So dito pa lang sa box, kita na natin yung mga key main features niya. Okay, nandito na yung full bike, hot swappable, full RGB, and then Gateron switches mga kapatid and PVT keycaps. And also mga kapatid, nandito rin sa ilalim, yung pinadala sa atin, it's black switches. Okay, may check na black. Wow, nice one. Sawa na ako sa pinapadala na kulay blue switches. Sana susunod yellow switches naman. So, buksan na natin. Buksan na natin to. Excited na rin ako dito eh. Okay, sa loob, syempre, unang bumugad sa atin ng user's manual. And syempre, importante ito sa mga mechanical keyboard, guys. Kasi may mga combination button dito para mapagana mo yung mga features na itong mechanical keyboard na to. So, importante ito sa mga mechanical keyboard, guys. Wag na wag ninyong itatapon. Unless, kabisado nyo na siya. So, bukod doon, meron pang box na maliit dito sa loob. And then, tingnan natin laman. Okay, unang bumugad sa atin tong dalawang switch na libre. So, it's a Gateron black also. Nice one. So, tabi na natin yan. And also, ano pang laman ng box? Wow, ang ganda ng USB Type-C cord niya. Wow. And may laman pa yung box. It's a USB dongle. So, nakaiwalay yung dongle niya. So, ito lang ang medyo naging ako, guys. Para sa akin, unang-unang X na kagad, guys. Kasi para sa akin, guys, pag ito nawala mo, wala na, useless na. Hindi mo na magagamit yung dongle ng mechanical keyboard mo or ng mga mouse mo. So, ako malaking factor lagi sa akin na pwede mo tong ilagay mismo doon sa product. Okay, may lagayan siya doon or may bahay siya doon. Also pala ito, sorry, nahulog kanina, the keycap puller and switch puller. Importante yan.
And then, excited ako dito. Oh, wow, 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 wow. Ganda, guys. Ganda. Ganda niya. So mga kapatid natin, bago ako mabighani ng sobra dito, okay, quick specs muna tayo. Unang mapapansin mo agad sa mechanical keyboard na to, it's yung volume knob niya. Yes mga kapatid, pwede mong kontrolin yung volume dito ng iyong system unit once na nakakonect na ito. Meron ditong volume. Sa paligid niya, meron din po ditong LED. Siyempre, dahil ito ay 60% mechanical keyboard, mga kapatid, parehas lang naman din siya ng mga naibang 60%. Naiba lang yung position dito ng delete, page up, and page down. And siyempre, dahil ito ay naka-PBT keycaps na, medyo solid yung tunog niya, okay? Or medyo makapal siya. Mapipil mong premium yung keycaps mo dito. So, siyempre, dito sa likod, puntahan muna natin likod. Wala ka nang ibang makikitang connectivity dito. Maliban sa USB Type-C interface, and siyempre, yung kanyang switches, mga kapatid, papunta sa tatlong connection. Ito ay merong Bluetooth, 2.4 GHz dongle at syempre a wired connection. So yung off niya guys is yung wired, okay? Once na gusto niyo siyang i-off, lagay niyo lang siya sa USB mode, naka-off yun. And para sa sides niya, wala po tayong makikita dito sa sides. So meron lang dito nga parang diffuser, para tingin ko it's RGB. So sa kabila din, meron din pong ganoon. And sa ilalim, wala po. And dito sa ilalim guys, syempre nandito yung branding, the mechanical keyboard LK67 ng Gamma K. And unang napansin ko rin dito yung 4 na driver feet. Importante yan sa mga mechanical keyboard. Syempre, para hindi siya maging madulas. And nandito rin po yung mga butas-butas na ito na may diffuser sa loob. So I think this is RGB. So para malaman natin yan, turn on natin, lagay natin sa Bluetooth. Ayan na, bumukas na. Wow, ganda ng effects niya guys. Ganda ng mga effects niya. Oh, sabi ko sa inyo, this is RGB. Oh, ang ganda, di ba? So, left and right side, mga kapatid, may RGB sa ilalim. And then, also the back of the mechanical keyboard na to, meron ding RGB. So, speaking of RGB, so, pwede mong palitan ng mga RGB effects na ito using the FN and then arrow combination. So, makita nyo naman po sa indicator dito na meron pong mga naka-indicate brightness and syempre, yung pampahina ng brightness and the slow and fast pacing ng LED effects. And also, dito po sa page up, nandito po yung mga LED effects changer. Okay, and then, iba't iba pa dito sa delete and page down. Ang ganda ng RGB niya, guys. Sobrang ganda ng RGB niya. So, kunin natin yung keycap puller. Try natin hatakin ng isang keycaps dito. Tignan natin, guys, kung anong switch. Mamaya, scam eh. Nakalagay black, tapos hindi pala black yung nakakabit, di ba? So, simple lang yan. Gamitin nyo lang ang inyong mga keycap puller. Once na gusto nyo pong tanggalin yung mga keycaps ninyo. So, wow, it's black nga. So, ang tahimik niya. And then, dahil PBT keycaps to, sabi ko nga kanina, ang kapal guys, sobrang solid. Kaya pala ang ganda ng feeling, ang sarap ng feeling pag pinipindot siya. Medyo tacky talaga. Dahil din sa keycaps yun. So, try natin tanggalin yung switch. So, gamit itong switch puller. Matigas. Matigas, pero dadandahanin nyo lang guys kasi may mga pins to eh. Yun, nahatak na natin. Okay, so kita naman natin sa loob na pwede nating palitan ito ng mga different switches. So, bilhin na lang kayo ng mga ibang switch na mamahalin kung gusto nyo. So, simple lang naman pagbalik nyan. Isakto mo lang yung pins and then diinan mo lang ulit. And ibalik yung keycaps. That's it. Simple na simple guys. Napakasarap guys. Ang sarap gamitin. Ang pogi niya. Pero mga kapatid, feeling ko medyo kapos siya ng height. Ang problem lang niya, it's wala siyang riser fit or para tumaas pa ng onte. So, ito yung kanyang height. So, ganyan yung side niya. So, kung gusto nyo lagyan, dayain nyo, lagyan yung papel sa ilalim. Pero tingin ko, it's komportable naman. At ito yung dongle niya na medyo na-off ako dahil nga, saan ko siya ilalagay? So, paano kung nagpalit ako ng mechanical keyboard and then itabi ko to and then nahalo ito sa mga ibang gamit ko at hindi ko na makita? Wala na. Lalong-lalo na guys, ire-recommend ko talagang gamitin ninyo yung dongle mode kung competitive level kayo. Kasi mga kapatid natin, pagdating sa gaming experience, mas maganda pa rin talaga yung dongle kaysa sa Bluetooth. Mas low po yung latency delay. Kung gusto ninyo, i-wired nyo siya. Pero sayang naman, o kaya ka nga bumili ng wireless para walang wire. So anyway, everyday guys, ito na yung pinaka-excited na part ako dito sa video na ito. Ito na nga yung isi-semi-modification natin itong mechanical keyboard na to. And napanood ko lang to sa YouTube at tinuro lang ng mga iba natin mga kakilala. Pero guys, this is my first time na ako mismo yung gagawa. So, hindi ako sure kung tama o mali. Kaya nagdi-disclaimer na kagad ako na wag na po ninyo akong i-bash guys. Turuan nyo na lang ako, okay? Alam nyo naman si Boss Lucio, fast learner. So, ito muna yung sound click test na itong mechanical keyboard LK67 ng Gamma K nang wala pang modification guys. O yung stock na tunog niya once na binili nyo siya.
So ngayon, nakalas na natin yung keycaps and yung mga switches gamit itong puller. So ngayon, kailangan natin ng screw. Siyempre, tatanggalin natin dito yung mga screw nito. So, hindi rin ako sure sa ginagawa ko, pero napakadali lang naman din kasi kalasin nito talaga. So meron ako ditong magnet para hindi mawala yung mga screws. One eternity later. So wala naman siyang screw sa gilid or sa likod, kaya tingin ko wala namang problema. So once na natanggalan natin yung mga screws, try natin iangat. Pero kinakabahan ako dahil may mga wires. So guys, ganun lang pala, bubuksan mo lang na ganun. And may cable dito sa kanyang battery, so tanggalin lang natin to. So sayang lang talaga mga kapatid, hindi dumating yung mga panlube na in-order ko. So hindi natin malulube dito yung ating mga switches mga kapatid, pero try pa rin natin kasi may mga napanood ako guys and may mga napagtanungan ako na ito lang yung ginawa nila, nagbago na talaga. So first, meron tayong foam dito at saktong-sakto tong foam na to. Actually, sa mga box lang ito na mga PC components ko. And then, kailangan natin ng cutter. Kailangan daw sukat, pasok na pasok. Maganda ng sobra kaysa kulang, di ba? So, okay lang yan kahit hindi pantay. Hindi naman daw nagmamatter yan. Importante dyan is may lagay mo ng maayos yung foam. Tapos, gagawa ka ng butas dito para maipasok natin yung cables. And, susukatin lang natin lahat ng butas. Yan, ganyan lang. Kasi foam naman to guys eh. So yung mga excess guys, gupitin na lang natin para syempre, hindi rin naman pangit. So hindi ako marunong maggupit. Okay na yan. So ganyan lang. Tapos ito, ilalagyan natin ng masking tape. So guys, ayun yung mga nakita ko nilalagyan to ng masking tape So hindi ko alam guys kung paano nila ginawa ito. Pero iniisip ko lang kasi, may LED sa ilalim. Itong LK67. So tatakpan na lang natin yung LED na yon. So ito yung LED sa ibabaw. Itong epekto ng lason kaya minsan masama din talagang nanonood-nood ka ng mga ganito guys di ba? Kasi mai-impluwensyahan ka Kaya yun yung sinasabi ko sa mga ibang content creator na syempre, kung tayo nga mga content creator na-impluwensyahan, ano pa kaya yung mga normal na tao lang, di ba? Na pag syempre, kung pangit yung pinapakita mong content, yun yung binibigay mong impluwensya sa mga kapwa mo na nanonood sa'yo. Kaya ako guys, gusto ko mga binibigay ko sa inyong kaalaman may matututunan kayo, di ba? One eternity later. So ito mga kapatid, okay na, may tape na. So subukan na nating ilagay. Hindi ko rin yan alam kung anong mangyayari dito sa pinaggagawa natin. Pero sige, excited din ako. Kung nasira ba natin or hindi. 3:28 AM. Ang hirap ikabit. So ngayon, ibalik na natin yung mga screws. Mahirap din pala mag-mods nito. Ngayon, naiintindihan ko na. Guys, simple pa lang itong ginagawa ko. Hindi pa to lubing. Kung bakit may pressure rin yung labor ng mga nagmo-modification nito. Ngayon, naiintindihan ko na. Minsan talaga kailangan mo munang gawin para maintindihan mo kung bakit ganun Kung sinasamantala ka ba sa labor na binabayad mo. Mahirap kasi talaga pag wala kang idea Then, pag nag-pressure sa'yo yung gumagawa, sasabihin mo mahal. Hindi mo alam, mura na pala yun. Ngayon, naiintindihan ko na. Kasi hindi rin madali. Partida, basic pa lang tong keyboard na to. Anyway, so ayan guys, excited na akong ibalik yung mga switches dito at ibalik natin isa-isa. So para mabilis, dalawang kamay na natin. Medyo nakakapagod talaga. Tsaka patient talaga ang pagsasetup ng mechanical keyboard. Patient. Sisipin mo, isa-isa mong tatanggalin yung keycaps. Diba? Sobrang patient. Sayang lang talaga hindi pa umabot yung pang-lube. Kung umabot lang yon, feeling ko guys. Ay, nako. Tapos sunod, bibili tayo ng mga mamahaling mga switches. Try naman natin mga pinagkaiba niyan. Aaralin natin yan. Maganda yung pwesto na lang muna natin bago natin diinan. Para mas mapabilis. Di ba? Pag nakapwesto na, didiin mo lang lahat. Okay ba yung ginawa kong technique, no? Para sa mga nagse-setup or nagmo-mod ng mechanical keyboard dyan, comment nyo naman kung tama yung ginagawa ko, para mapabilis. Kung meron kayong ibang technique para mapabilis yung mga ganito. So yan, nalagay ko na lahat. So, di ba? Ang bilis. That's it. Kabit na lahat. So, ready na ako ikabit yung mga keycaps naman. So, ngayon, buo na yung ating invento or yung aking experiment. So guys, yung RGB niya hindi nawala dito sa ilalim dahil nga mga kapatid, hindi naman natin tinakpan yung LED. And dahil white din naman yung foam, tumatagos pa rin yung RGB sa ligilid. So that's it. Ready na ako. So ngayon, mag-sound click test na tayo. At pakinggan ninyo kung meron bang pinagkaiba. At guys, kayo na po mag-decide kung may pinagkaiba sila.
So yun mga kapatid natin, yung mga pinaggagawa nating experiment dito or yung semi-modification, yung paglagay ng foam and then the tape. Sayang lang talaga, wala akong lube. Feeling ko kung may lube to, talagang malaki yung pagbabagong mangyayari. Pero yun na nga, walang lube. So, tatry na lang natin yan sa susunod na mechanical keyboard na review na gagawin natin. So again, mga kapatid natin, sa mga gustong bumili nito mechanical keyboard na to, sobrang worth it talaga nito. So, sa halaga niya, pwede mo na siyang ma-modified ng sobra. And sabi nga nila, good na good ito para sa mga beginners pagdating dito sa mechanical keyboard modification. So again, nandyan po sa description box yung kanilang link. At guys, wag na wag po ninyong kakalimutan yung code na yan para po maging discounted po yung presyo ng inyong bibilin. So again, gusto ko muna magpasalamat sa Banggood sa patuloy na pagsisend sa akin ng mga magagandang product na dito natin ma-review, and sana mas marami pa sa susunod, Ninong Banggood. So yun lang po mga kapatid natin. Syempre kung gusto nyo pa rin po makita ng mga gantong content, yung mga mechanical keyboard modification guys, guys, alam nyo na yan. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. And syempre mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!